Wala na. Ang laki. Ganito rin yata isa.
Steady mo kasi. Akin parang yan. Ano may kuya? Huli mo lang yan. Ito pa kayo ba, Totoy? Oh, wow. Oh, ang laki, oh. Ayun, oh, ang laki. Hindi, nakalawar pa yung dila. Ay, nakalabas pang... Ay, ang laki. Tokat ba yan? Karagay na sa puko, eh. Ayun naman na lumabas. Alisin mo yung kamay. May, meron pa